Magandang araw po mga ka-online, sa video pong ito is ituturo ko po kung paano mag-setup ng screen recording ng Honor X7B. Kung ito po ang hinahanap mo, panuorin mo po ito mula simula hanggang dulo, pero bago ka magpatuloy, maaari bang pindutin mo muna ang subscribe button dyan sa baba at pakihit na rin ang notification bell para lagi kang ma-update sa mga bago kong video. Bubuksan muna natin ang box na ito. Ito na po, may cellphone po, may kasamang guide or manual, at saka may pin. May kasama pa po itong charger. At may headset pa. Ngayon sisimulan na po natin ang pag-setup. Para makita ang quick setting mag-slide down lamang tayo dito sa screen, sa pinakababa makikita natin ang screen recorder, pindutin ito. May lalabas na ganito, grant the screen recording the microphone permission in settings. Pindutin ang go to settings, ganito naman ang lalabas, hanapin dito ang permission sa kapindutin. May lalabas na tatlong pagpipilian, don't allow, ask every time, at allow only while using the app. Sa akin ang pipiliin ko ay allow only while using the app, depende na po yan sa inyo. Ang importante po alam nyo po kung ano ang pinili nyo at bakit nyo naman ito pinili. Tapos na po ang pag-setup ng screen recording, close na natin ito at babalik na tayo sa main screen. Ngayon nandito na ulit tayo sa main screen, mag-slide down ulit gaya ng ginawa natin kanina. Makikita sa pinakababa ang screen recorder, pindutin ito para makapagsimula na po tayo sa pagre-record ng ating screen. Ang sabi dito during recording daw, lahat ng operation na gagawin mo sa screen mo ay mare-record. Pindutin lamang ang OK sa baba nito. Sabi naman dito, kapag gusto nyong gamitin ang microphone habang nagre-record, pindutin lamang ang microphone. Kung gusto nyo namang i-cancel ang recording, pindutin naman itong nakapula sa gitna. Kung gusto nyo naman ng iba pang option, pindutin naman itong tatlong tuldok sa gilid. Para makapagpatuloy, pindutin ang got it sa pinakababa nito. Makikita nyo po na nagsisimula na po itong mag-record ng ating screen, naka-on po ating microphone dito, habang nagre-record masasagap po ng phone ang lahat ng boses na maririnig nito at kasama itong may re-record. Kapag gusto naman nating i-off ang microphone, pindutin lang ang microphone. Kung gusto nyo ng ibang option, pindutin lamang itong tatlong dot sa gilid nito at ang lalabas ay show touches. Naka-on po ang show touches natin dito, off ko po ito dahil hindi ko naman ito kailangan, pero nakadepende pa rin yan sa inyo. Kapag gusto nyo na pong mag-stop sa pagre-record, pindutin lamang ang nakapula sa gitna gaya nito. Makikita po natin sa baba ang video,
Pindutin ang video sa baba para mapanood. Tingnan nyo po, playing na po yung video natin. Kung gusto mong i-play ulit, hanapin mo lamang itong parang naka-color well, tapos hanapin mo dito yung bago mong video. Hanggang dito na lamang mga ka-online, maraming salamat po sa panunood.